Kamusta mga kaibigan? Magandang araw po sa inyo lahat. Ito mga lahat, sasakay tayo ng DLTV pauwi po sa aming pinakamamahal na probinsya, ang Albay. Ito ang ating sasakyan. Ito po yung pinakamahal ng bus po ng DLTV, yung pong Stallion. First time kong masakyan ito mga kaibigan, kaya susubukan po natin pauwi sa Albay, sa Pulangi. Ito mga lads, bakit na po tayo para makita po natin yung loob. Napakaganda at napakalinis po pagpasok mo po rito mga kaibigan. Talaga naman ito po yung upuan nila na Lazy Boy. Napakaganda at napakaluwag din po. Malaki rin po yung kanilang overhead compartment at maganda po yung mga ilaw nila sa loob. Yung kulay ng kortina mga kaibigan at nung upuan, isa lang po yung kulay. Tapos mayroon din pong TV. Ayun po mga kaibigan, mga lads, sa unahan. Pero wala po siyang wifi dito. Wala pong wifi yung bus. Pero yung overhead compartment, nakita nyo naman po, maluwag po yan. Talagang marami po kayo may lalagay na gamit yan. At ito naman po mga kaibigan, yung kanilang CR. Mamaya po natin titingnan kasi paalis na po yung bus. Tapos ito mga lods, yung kanilang legroom, napakaluwag. Pwede nyo pong i-adjust yung inyo sa may binte kasi Lazy Boy nga po itong upuan na ito. At kung napapansin nyo mga kaibigan, mga lods, wala po siyang lagayan po ng yung parang basket dyan sa may likod po ng upuan na para lagayan po natin ng mga tubig, ng mga pagkain. Yun lang po talagang wala. Tapos wala rin po siya mga kaibigan, mga lods, charging port. Ito mga lods, mga kaibigan, paalis na po kami. Dito po yan sa Buendia Terminal. Mga bandang alas 7 na po kami nakaalis. Alas 6 po yung nakalagay sa ticket, pero syempre kasi nga po matraffic down bago nakabalik po yung bus. Napakaluwag ng aking upuan kasi isahan lang po yung kinuha ko. Number 7 po ako rito sa seat number sa may CR. Hindi po ako pinayagan sa unahan kasi nga po pang senior citizen daw po yun. Hindi ko naman pinilit, hindi ko sinabi na magbablog ako kasi makasabihin hindi naman ako sikat. Pero ito mga lads, mga kaibigan, ito yung jackliner. Dito po yan halos sa may Buendia, katabi lang po yan ng DLTV. Magkatabi po sila ng terminal. Dito po yan sa Top Avenue, corner Buendia. Ito mga kaibigan, nandito na kami sa may bandang Skyway. Maganda kasi dito naman po yung bus. Hindi po siya sa ilalim kasi matraffic po yun. Mas okay na dito siya dumaan. At ito mga lods, mga kaibigan, nasa bandang Calamba na po kami. Napaka-komportable ng aming biyahe. Napakagaling din po ng driver. Iba talaga kapag veterano yung driver. Kasi may edad na po yung driver pero napaka-ingat. Sobrang ganda po ng kanyang patakbo. May pipick upin po ata rito sa kanilang terminal. Dito po yan sa may Turbina. Kasi konti lang po yung pasahero pa. Dito po yata marami pong sasakay. Napakaganda nitong bus na to mga kaibigan, mga lods, yung kanilang Stallion. Bali stopover dito mga lods, mga kaibigan, sa Pagbilao, kanilang depot. Ito po mga kaibigan, yung kanilang CR, malinis at may tissue. Tapos may basurahan po. Ayan po mga kaibigan, mga lods, tingnan nyo naman, napakalinis po yung kanilang CR. At talagang komportable kayo dyan na ihi. Pero syempre yung ganitong nakahinto kasi pag tumatabot para kayo rito inaalog-alog dito sa loob. Pero syempre ihi lang po talaga ang pwede rito. Di po pwede ditong dumumi kasi talagang babaho po yan sa loob. Okay yung kanilang CR mga lods, malinis. Ito mga kaibigan, pagkatapos ng stopover at pagpakurudo ng bus, bali diretso na po yung aming biyahe. Dito na pa kami niyan mga lods sa may bandang Zigzag Road. Nasa unahan po namin yung isang bus po ng Antonina na isa rin sa pinakamalupit na biyahe na bumabiyahe Manila to Bicol. Dati yan yung sinasakyan ko, yung ordinary nila kasi napakaganda po nun. So subukan pa natin sunod yung kanilang ordinary. Mga ordinary bus naman po yung ating ipo-vlog. Sa ngayon ito muna yung mga aircon muna mga lods. Ang isa sa nagustuhan ko rito, bukod sa napakaganda ng bus, napakaganda po ng kanilang mga upuan na may maluwag na legroom at talagang pwede ihiga yung kanilang upuan kasi nga po Lazy Boy. Napakalupit na kanilang driver. Hindi po talaga siya basta-basta mo-overtake. Talagang sinisigurado po niya na talagang malinis bago siya overtake. Talagang lagi nakasunod lang po siya sa traffic. Hindi po talaga siya basta-basta lang lumalabas sa kanyang linya. Talagang napakalupit. Iba talaga yung veterano na driver. Doon po ako believe sa mga ganung driver kasi dito na po sila talaga tumanda. Kaya talagang kabisado na po nila yung kanilang mga biyahe at talagang iningatan po nila ng kanilang mga pasahero. Dito po yan sa DLTV. Kahit iba na po yung driver, talagang ganun pa rin, maingat pa rin po talaga sila. Ito mga lods, mga kaibigan, yung stopover namin dito po yan sa may Pamplona, sa Camorini Sur. Ito mga lods, so wala silang nilagay na parang basket lagayan po ng pagkain. Tubig talagang
hahawakan nyo kaya nasa gilid nyo lang po yung tubig tsaka pagkain. At isa pa mga kaibigan, mga lods, sana nilagyan po nila talaga ito ng charging port kasi alam na po natin na napakalayo po ng biyahe. Pag nalobat yung ating cellphone, wala na po tayong mapaglibangan, at isa pa wala tayong makontak na kung may susunduman po sa atin. Kaya talagang kung sasakay po kayo rito sa Del TV, magdala na po kayo ng sarili po ninyong power bank para hindi po kayo malulobat. At isa pa mga lods, mga kaibigan, yung kanilang TV di rin po gumana. Di po pinagana siguro kasi gusto nila na matulog tayo sa ating biyahe. Pero okay naman mga lods, mga kaibigan, talagang sobrang komportable talaga yung biyahe ko rito sa Del TV na Stallion series po nila. Sobrang ganda, napakagaling po ng driver. Pero yun lang nga po, wala pong charging port lang po talaga. At wala pong lagayan po ng pagkain din po sa likod po ng upuan. Pero sa kabuuan po, talagang sobrang komportable. Napaganda po ng kanilang bus. Yung aircon, saktuhan lang din po. Di po siya sobrang lamig at hindi rin po siya talaga mainit. Saktong-sakto lang po talaga. At yung music, habang bumabiyahe sa gabi kami, talagang sakto lang po. Talagang matutulog ko sa biyahe kasi hindi po siya ganoon kalakas. Talagang saktuhan lang, saktong hina lang po talaga na pamparelax sa ating biyahe. Sa kabuuan, sobrang napaganda ng biyahe namin dito sa Del TV mga lods. Kung sakali man na malobat kayo, pwede kayo makicharge din po sa unahan po sa may driver para hindi po kayo malulobat yung phone nyo. Pero bago kayo bumaba, kunin nyo, baka makalimutan nyo. Saan nyo pa kukunin to? Dun pa sa didiretso pa to ng Sorsogon kung taga-Albay po kayo kaya Kamsur. Yun lamang po, salamat mga kaibigan.